po, ito po yung sa blower niya, no? Saksak ko na po, i-on ko. Try natin dito sa ano. Ito natatanggal. Ito wala kasi akong ano. Try natin init niya. Ito makikita nyo sa sid ng bote, ano. Lalambot yan, malulusaw, kumbaga mayuyup eh. Napasok na ako. Ganun kaganda init niya. Okay na po yan. Ganun, double check din natin to, although na video na natin to, no. Pakita ko lang po sa inyo ito sa Mac, ano. I-on ko ulit. Yan, tapos lagay ko na sa healthy 450. Talagang maganda lang talaga ang init ng Mac, at saka may pyesa dito sa Pilipinas, ano. Kaya marami na talagang gumagamit ng Mac. Iba talaga ang Mac. Kaya ang bilis niya, for ano na kagad, ano. Testing ko lang sa shield ng bote para makita nyo na ito lalambot yan. Ayan, ano, hindi ko na ilalak. Pakita ko lang na lumambot siya. Ayan, ang bilis. Lambot na talagang lusaw na agad. Ayan. I-off ko na. Galing pa ng province ito, pinadeliver sa amin ng LBC. Salamat po doon sa nagpagawa sa amin, sa tiwala. Thank you ng marami po.